Yay! Ah! Uy! Tapon! Alam mo, sa lahat ng challenge natin, may natatapon ka na. Hi guys! Welcome back to our channel. For today, gagawin natin is magmukbang ng Ariel at ng Elmer's glue. Totoo ba? Joke lang. Gagawin natin is gagawa tayo ng slime. Bakit nung dinagdagan ko yun sa akin, nagmukhang bito ka? Hi guys! Welcome back to our channel. So for today, hindi tayo kakain. Gagawa tayo ng slime. So tuturuan namin kayo kung paano gumawa ng slime at may gagawin kaming challenge. So bago tayo mag-start, shoutout nga pala kay Raima Antonio at kay Ilan Season. Hello! Hi guys! Thank you for supporting our channel. So start na natin to. So actually, tong mga to, we will teach you kung paano gumawa ng slime. Pero matagal na to eh. Pero lalagyan lang namin ng food. So guys, ito nga pala yung mga kailangan nyo. So una, First is Elmer's glue. okay. Elmer's And glue. next Tapos, is Ariel Power Gel. Ayan. so kung makikita nyo, napakalaki ng power gel namin kumpara sa glue. Kasi maglalaba kami pagkatapos dito, guys. Meron tayong mga colors. Color paint na may glitters. Okay. Na additional design lang. So this is a one-hand slime making challenge. So, isa lang ang gagamitin namin sa paggawa ng slime. So, ano ka ba? Right-handed ka, di ba? Right. Okay. Ako din right-handed ako. So, bawal natin gamitin to. So, dapat Left ang gagamitin. left ang gagamitin. Sige, game na. Go! Bawal yung right hand. Bawal lang. right hand, ha? Sorry, mas malakas ako sa'yo. Ganyan na lang muna. Daya, ayoko. Talo na ako sa pagbukas pa lang. Hindi ko nga nabuksan to. Bakit? Usog natin. Nabuksan ko na to. Bakit ka tumatawa? Gamitin na. Sige na. Huwag gamitin yung isang O ano? Wala. Nalaglag yung glue. Tapon yung glue. Kasi umusog yun. Yan. Basta left hand. Yan. Hindi ko mabuksan. Ay, ba't kasi doon ako pumipigil? Doon lang pala sa taas. Napapakahirap ako. Uy, tulungan. Ayoko. Talo ka na. Uy. Hindi niya mabuksan yung glue. Kawawa naman. Ang hirap. Grabe, ang tigas niya. Baka niluwagan mo na yung kanina. Hindi kaya. Hindi pa natin ito nagagamit, no? Malas niya. A few inches later. So ako, patapos na ako. Wala na ata ito. Yeah. It was at this moment that he knew. He fucked up. Uy! Uy! Messi! Messi! Alam mo, sa lahat ng challenge natin, may natatapon ka na. Tuloy lang guys. Ito eh. Messi pala nito. Pag isang kamay lang. Ako po. Grabe. Maghahalo na ako. May power gel na to. Second step, lalagyan ng power Power gel. gel. Guys, exempt nyo na yung paghawak ko sa plato. Tingnan nyo guys. Ang focus ko ah. Hindi lang siya pambata, pwede rin siya sa feeling bata.
Ang ganda, mukha siyang cloud. Guys, tingnan niyo yun sa akin. Parang ka lang gumawa. Parang nagbibig. Parang ka lang gumawa ng pandesal. Guys, bakit nung dinagdagan ko yun sa akin, nagmukhang bito ka? Napili kong color. Nangyari dyan. Kaya nga rin, nagmukhang isaw. Guys, alam niyo na kung sino panalo. Ano ba yan? Mukhang isaw. Wait lang. Wow, ang ganda. Guys, comment down below kung sino sa tingin nyo mas maganda na ginawa sa amin. Team Purple and Team Blue. Purple. Team Blue, go go go! Unicorn. So, how to make a unicorn slime? Perfect ng consistency ng nagawa natin. Hindi ko alam kung nakikita niyo may mga glitter siya sa... Kulang kasi yung nilagay mo. Ang ganda nung sa'yo, parang ano, ocean. Parang- nga. Uy, wow! Ang karulo. The next day. Guys, ito yung slime the next morning. Ang ganda pa din niya. Kaya lang puro bubbles na siya. Malambot pa rin naman. So yun guys, that's it for this video. If you like this video, please give it a thumbs up. Don't forget to comment down below yun sa mga next challenges or next mukbang na gusto nyo namin gawin. Please don't forget to subscribe!